So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. So, no? Magpadala sa mama ko kaso wala akong pera. Yung pera ko ipinili ko ng mga gamit ko sa magtitinda ko soon. Hinihintay ko lang yung aking dito sa trabaho ko, hinihintay ko yung load ko na may, pero sa account ko naman sa video kabayan yung mapupunta yung pera, hindi ko na pinadcheck. Nakakatuwa kanina kasi tinulungan ko yung mga kasama ko paano mag sa online SSS, mag-upload. Yung iba, sabi ko sa kanila, oo, magiging successful yan yung dito, pero kailangan mo muna pumunta sa SSS para mabago yung number mo. O, diba? Ipa-register yung number nila doon sa SSS. Tapos yung Gmail nila kasi malay mo, luma na. So, kailangan mapabago yun. Kasi lalaki ng tagyawat ko. So, thank you pala kasi nakapasok ako. Nung mga nakarang araw, tulog lang ako, natulog sa bahay, guys. Tapos kakain na ako, tutulog na naman. Ganun lang yung nangyari. Tapos nandun ako sa kapatid ko, kain, tulog lang din ako. Parang tamad ako pumasok, parang bahala na. So nagtry ako kahapon dito pumasok, no. Kuyata na labanan ngayon. Challenge na lang sa akin. Pero okay na naman. Pero reklamo sa disclaimer lang po sa so guys, yan. Parang
nakapasok ka na sa SSS kasi makikita ko. Pag may mas advantage na kasi sa lahat. Kasi, yun nga lang. Diba? Bakit advantage siya? Diba dati, yung may madami mga issue kasi na libo-libong issue na nagulog sila ng SSS, ng agency nila, kinakaltasan sila sa facelift nila. Useless lang video mo dati, parang nakukupo. Hindi nila nakikita yung pag gusto na nila mag-load, ano nangyayari? Hindi sila makapag-load kasi kung pala hinulog ng agency nila, hinulog nila, napunta lang sa bulsa ng mga coordinator. Ito naman nilalangat no, disclaimer lang po, no? Grabe. So ngayon, take advantage lang sa online nyo yun. So register ka, ano, gagawin mo parang iba dati nakapag-load ka na, ngayon kailangan sa online ka na mag-load at saka calamity load. Hanggang September lang po yung calamity load sa SSS. Ano, sa online ka na talaga. Kailangan mo pumunta sa SSS, ipa-register mo yung number mo, tapos di ba may SS app sila, doon mo ngayon magre-register para dumating yung confirmation na galing at saka yung code, yung user ID mo, yung user ID na nilagay mo, magkaroon ng password doon, manggagaling yung password doon kay SSS, text kayo, ngayon i-reset mo siya. Pagka-reset mo, yun siya, syempre na password mo ng sarili mo. Ngayon yung pwede ka na doon, pupunta ka naman sa Google Chrome, doon ka maglalag ngayon para doon ka makapangutang ng ano, kasi doon sa apps makikita lang doon yung ano mo, tawag dito, yung sa apps nila makikita lang yung yung benefits mo, tapos yung mga kaikikan, yung mga kagaya ng basta guys, ipopost ko yun gaya ng loan mo, yung mga record, yung mga hinulog mo nakikita doon, tapos na-inform ka din nila. Bukod sa text, may notification pa sa ano, galing sa apps nila na dadating sa Gmail mo. Importante din yun, kailangan may Gmail ka na ngayon. Pupunta ka sa SSS mo, ibigay mo yung Gmail mo bago, yung ginagamit mo sa cellphone mo na Gmail, diba? Tsaka yung number mo bago. Tapos yung palit tatanong, minsan nga tatanong ka kung yung address ba, pati ba yung address o lang ganon. Pero doon sa mga kapag-online ka na, once na nakapat ka na sa online nila ng smooth na lang. Grabe. So guys, yan. Good morning sa inyong lahat. Umaga na kasi guys. Grabe, para kaming nag-aintay dito ng ano. So ayan guys, yan muna yung video ko sa inyo. Supportahan nyo naman ako sa YouTube ko. Dumami kayo ng mga subscriber ko, no? Maraming salamat. So guys, ayan, bye bye. Ingat po kayo palagi. God bless. So guys, gusto ko sa inyo, i-comment po kayo down below. Yan, sa like ko. Comment po kayo paano magawa sa akin. Huwag lang yung katalino sa building 1, hindi ko kaya yun, no? Mga simpleng lang, gulam kami ng mga kaibigan ko, na kasama kami sa mga kaibigan ko, yan, ganon. Kain kami, yung mukbang, kung tawag yan. So ngayon, okay na na guys. Yan muna. Bye! At pangalawang ano naman.